Hi family! Welcome to the video. So meron tayong short vlog ngayon sa Love Radio Manila YouTube channel at ang tawag dito ay Ikot-Ikot Lang Challenge. Kailangan mo lang gawin yung isang kamay palabas, yung isa papasok. Kailangan mo pagsabayan. Ito. So palabas and papasok. Kailangan sabay ng hindi. Yan. Isa. Madala pa sabay. Ayan. Pasok pala. Okay, sabay. Next naman kaya niya. Tao pa. Game. Tyrese. Ika dito, mamaya ka na magugas ng plato. Ika dito. Nakawakan mo. Yan. So, tawag dito ikot-ikot lang. Ito, palabas. Gagawa ka ng circle, palabas. Ito, papasok. So, tapos pagsasabay mo ng gano'n. Ready, go. Ginagawa mo! Ready, go. Ganito, ready. Oh, ikaw. Wala. Gagawa ka ng circle, papunta doon. Tapos yung isang circle, papunta dito. Tapos pagsasabayin mo yan, palabas, tapos eto, papasok. Parang ganito, tama kay tita. Oh. Ready, go. Ikaw. Dapat ito palabas, ito papasok. Ulitin mo. Palabas, tapos ito papasok. Go. Kailangan magkaiba. Yan. Tapos, sabay. Ikaw, bebe. Sali ka. Sali ko. Kiss mama. Kiss mama. Game set. Isang kamay, palabas. Pag ganyan. Oo, tapos yung isa papasok. Yan. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! Nax, marunong. Palabas. Ito pag ganoon, ito papasok. Ay, nako. Sisiw sa mga tao dito. Wala talo tayo dito. Ay, nako. Bukid life. Bye-bye po. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.